Hi soulmate, again welcome back to our soul channel. Sa vlog na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin ng tama ang has, have, at had. Okay, karaniwan kasi I observed also na kapag ginagamit ang tatlong salitang ito, mali ang kanilang pagkakagamit. Ano nga ba ang has, have, at had? Ang tatlong salitang ito ay nangangahulugan ng pagmamay-ari or possession. Kapag sinabi mong meron kang bagong damit, okay, in English you will say, I have a new dress. Okay. Kapag sasabihin mo na may bagong damit si Ana, okay, you will say it in English, Ana has a new dress. Kung sasabihin mo naman na nagkaroon ka ng panaginip nung nakalipas na gabi, in English you will say, I had a dream last night. Kung ating mapapansin, ang has, have, and had ay ginamit sa magkakaibang forma. Kapag ginamit mo ang has at have, ito ay kasalukuyang or nasa present tense. Kapag ginamit mo naman ang salitang had, ito ay nasa past tense or tapos na. Okay? Ang has ay ginagamit kapag singular ang subject. Okay? So the basic grammar, first rule, singular subject should take singular verb. Okay? If the subject is plural, the verb is also plural. Okay? So yung have, this is a plural form of the verb. So kailangan ang subject natin ay plural. Teacher J, bakit ang verb ng I have? Ang I ay singular. Ako, nag-iisa lang. Take note that I, in my first video, I told you that I always take a plural form of the verb. So, ang ginamit natin ay have. Okay? I have a new dress. Hindi mo pwedeng sabihin, I has a new dress. So, maling-mali. Okay? Ang has ay ginagamit sa ikalawang sentence. Ana has a new dress. Bakit? Kasi si Ana ay singular. Nag-iisa. Ana. Ana has a new dress. And ang had, this is a past tense. So, ginagamit ito kapag tapos na. Okay? Sa pangatlong pangungusap, sabi nga natin, ginagamit ang had kapag tapos na. Okay? I had a dream last night. So, kailan siya na naginip? Kagabi. Okay? So, Teacher J, bakit had ang ginamit? Kasi nga, past tense. Singular man or plural yung subject mo. Basta nangyari. Okay? In the past, kailangan mong gamitin ang salitang had. Okay, so, now, you try these 5 sentences. Okay, tingnan natin kung tama ang iyong mga sagot. Kung tama ang iyong mga sagot, so napakagaling mo. Please comment kung ilan ang nakuha mo para malaman natin kung nakakasunod ba kayo sa ating itinuturo. Okay, so number 1, the answer is have. Number 2, the answer is has. Okay, number 3, the answer is has. Okay. Number 4. Okay, had. And number 5, have. Okay, so nakuha mo ba ang 5 puntos? Magaling kung ganon. Kung gusto mo pang i-enhance, i-enrich, or i-improve
ang iyong pagsasalita ng Ingles or pagsusulat ng Ingles, manood ka lang sa ating Soul channel upang sa gayon, mas maging competent ka pa sa larangan na ito. I hope marami kang natutunan this time. And if you like this video, please don't forget to like it. And please subscribe. I-click mo na rin ang notification bell nang sa gayon ay updated ka kung meron tayong mga bagong videos. Okay? Hanggang sa muli. Paalam! It's my life. Lazy. It's my life.